congrats. Ay. Kita ko lang. Formation. Thank you, Mani. Hindi ka mag-enjoy. Sige. Formation. Okay, begin. Up. Down. Up. By the way, sino ko natong nagpabukay, sir? Jamie Mars, ang iyangan. Ano ba ito, sir? Daily bread. Gata lang ako niya. Look at the birthday. Kung matagal nyo man ako, i-share ko man. Hindi ko ba naman sinuha? Hindi ako selfish, ha? Kaya ako gusto nyo, hindi ako madaan! Next, ang eliminate na isa pa din! Narina! Narima na lang sila! Nakakot naman ba? Si Ayan! Sana lang. Okay, eliminate na ang uli.
Iulawan ko na, hindi. Sino ba ay kami nang nakakuha? Gari, subok.
kababay, hindi tayo kababay. Babay. Kami lang mababay. Daming dala.